Ibigay niyo yung bag niyo sa tito niyo. Amin na. Bigay mo. Tol, hindi pa tol. Okay, kagutom niya. Balik ko lang kung 20 piso. Kay parehas, laki ta kay baga-baga nga nila po pag kinasunugan Eh. pispan. Karat pa sa 100. You know, 20 na takwal tayo nasunugan kami yung Manila. Ako lalay. Mano? 20 na, di. Ay, umutak ka na. Ano, yan pa kami mga on. Hindi kami itong kaon. Tignan, boss. Wala ni Mano, ha? Sige. Sige, salamat. Tara na mga anak, pupunta tayo. Kay ano nyo. Dito. Bahay niya. Tara. Tara tayo, let's go! Tara. Go! Dito na tayo kayo sa probinsya. Nagugutom na kayo mga anak. Oh, Daddy! Ay, 5 pesos na lang yung pera ko. Tara. Kakain tayo doon. Ito na yung bahay ng ano nyo dito. Mayaman na. Tol! Ay, yan na kami. Nagbakasyon na kami yan eh. Uli lang mag-chatayin mo kay Tigday. Nasunugan kami dito, Manila. Ano po, please kayo sa tito nyo. Hay na ba ito niyo? Ano yung mo sinesering nga? Ano yung pag nga mga good tip? Hay, nato nga mga anak. Amoy ni. Ang pagbakasyon niyo nga mga tagsugat pala kadag. Amoy ni. Gunggong. Kumuli ako nga ni Tol kay para magkaururo sa kita magburugto. Kaya ano nga bumakasyon man kamo nga nitol? Nasunugan na ng balay dito Manila kay mga anak ko makalunoy. Waray ko biskosing. Baga-baga nga ang giyapak, labaw pak din na nasunugan. Ba daw? Oh my God! Bigyan niyo yung bag niyo sa tito niyo. Amin na. Bigay mo. Tol, hindi pa tol. Okay, kagutom niya. Balik ko lang kung 20 piso. Kay parehas, laki ta kay baga-baga nga nila po pag kinasunugan pispan. Nakabalita ako Manila. Riko ka naman ko na. Nagsindi ko na sa na balay. Rico ba oro nga bisan nga ni paningod to mga paningod to. Pasod na. Tara, sulod ka mo sulod. Okay kung balay. A few moments later. Naduroy manin nga akong bugto nga pag-inulinera nga niya probinsya. Oray ko dito makadiskarte ha, Manila. Adi nagpapapress la kami oray kinakaon. Tulong mo tak dito kan mamida odong 5 kilo nga bugas. Amo ta mo pautang kay dako petak utang ni Taira. Ini. Adi ko daw.